Hi guys! For today's vlog, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng fishball sauce. So, first, kailangan nyo ng kawali, of course. And, lagyan natin siya ng hot water. Yan, so kapag mainit na yung water, lagyan natin siya ng flour. Kunti lang. Three tablespoons ng flour. So, dapat ituhin wala siyang buo-buo. Now, we're gonna put bawang, pampakulay niya to guys. Uy, damihan ko siya. Ngayon. Let's put sugar. White. Depende sa panlasa nyo.